hindi mayaman na bansa. Malapit sa China at may limitasyon ang healthcare system. Pero sa Vietnam, wala pang 300 ang kaso ng COVID-19 at wala pa ring namamatay sa ngayon. Bilang kapitbahay sa Southeast Asia, marahil napatanong ka rin, paano kaya nila nagawa ito? Isa ang Vietnam sa 14 na bansang nakikipaghati sa border ng China, ang epicenter ng coronavirus. Sa ngayon, 271 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa bansa. Ayon sa ulat ng Reuters noong March 27, sinisikap ng gobyerno ng Vietnam na hindi lumampas ng 1,000 ang kaso ng COVID-19 doon. Paano nagawa ng Vietnam na kontrolin ang coronavirus sa kanilang bansa? Una, mabilis na pag-aksyon. Let's start from the beginning. December 31, sumabog ang balita na may panibagong unknown virus mula sa China. January 7 naman, nang inanunsyo ng Chinese authorities na may bagong SARS-like coronavirus nga sa kanilang bansa. Agaran ang aksyon ng Vietnam matapos mabalitaan ito bago pa naitala ang unang coronavirus death sa China at 3 araw matapos kumpirmahin ang outbreak sa nasabing bansa, nagdeklara na ang Vietnam ng war versus coronavirus. Hinigpitan nila ang border nila sa China at inilagay sa high alert para sa mga bagong kaso ng pneumonia ang mga ospital nila at local health department. Iniutos ng Vietnam government na i-ban ang mga flight patungo at galing sa mainland China. Sinuspindi rin nila ang tourist visa ng mga Chinese at foreigner na nanggaling sa bansang ito. Pagkatapos ng Chinese New Year noong January 25, ipinasara kaagad ang mga paaralan. Lahat ng yan nagawa nila in less than a month. Pangalawa, malawakang testing. Sa kabila ng limitadong kapasidad ng Vietnam pagdating sa healthcare, isagawa pa rin ito ang malawakang COVID-19 testing. As of April 23, nasa 180,000 na COVID-19 tests na ang naisagawa ng Vietnam. Ayon sa datos ng Our World in Data, nangunguna ang Vietnam sa buong mundo pagdating sa isinasagawang test para sa bawat kumpirmadong kaso ng COVID-19. Sa bawat confirmed COVID-19 case, mahigit 400 na individual ang tinitest ng Vietnam. Pangatlo, quarantine. Balik tayo sa timeline. Noong February 3, isinailalim ng Vietnam sa 20-day quarantine ang isang bayang malapit sa Hanoi na may 10,000 na populasyon. Noong mga panahong yun, 6 pa lamang ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Vietnam. Nagtalaga rin ang Vietnam ng 14-day mandatory quarantine sa mga biyaherong dumating sa kanilang bansa. Ang Vietnam ay isang one communist party state. Kagaya ng China, kilala ang Vietnam sa paggamit ng mass surveillance upang i-monitor ang mga residente nito. Sa gitna ng pagkalat ng coronavirus, nagpatupad ang Vietnam ng istriktong monitoring system sa pamamagitan ng teknolohiya. Halimbawa, para matukoy ang mga suspected at confirmed infection, nakapag-develop ang Vietnam ng isang online reporting system. Sa isang database, inilalagay ang impormasyon ng mga suspected at confirmed cases ng COVID-19 na binabantayan ng gobyerno real-time. Minandato rin ng Vietnam na mag-install ng mobile app ang mga pasyente na magsisend ng notification sa gobyerno kung sila ay lalayo sa kanilang quarantine areas ng 20 hanggang 30 metro. Sa gitna ng mga issue ng data privacy dahil sa ganitong klaseng monitoring, nakasaad sa survey ng Dahlia Research noong March 30 na 62% ng Vietnamese ang nagsabing kontento sila sa ginawa ng kanilang gobyerno sa pagkontrol ng COVID-19. Hinuhuli rin ng gobyerno ang sinumang nagpapakalat ng fake news tungkol sa coronavirus. Noong March 30, nasa 800 na katao na ang napatawa ng multa dahil dito. Bagamat kontrolado ang sitwasyon ng coronavirus ngayon sa Vietnam, nararapat pa rin ang patuloy na pag-iingat. Noong mga nakaraang buwan, kinilala ang tagumpay ng Japan at Singapore sa pakikipaglaban sa coronavirus. Pero ngayon, tumataas ang bilang ng COVID-19 cases sa mga bansang ito. Noong April 18, naitala ang 942 na bagong kaso ng COVID-19 sa Singapore. Sa kabuuan, ang bilang ay nasa 6,000 na. Sa Japan naman, naitala ang 181 na bagong kaso ng COVID-19 sa parehong araw. Umabot na ang kabuuang bilang sa 10,000.
Samantala, ang South Korea nagawa ring kontrolin ang coronavirus outbreak sa pamamagitan ng mass testing. Pero ilan sa mga gumaling na pasyente ay nagpositibo ulit. Noong April 10, 91 recovered patients ang muling nagpositibo sa coronavirus sa nasabing bansa. Ang pagsugpo sa COVID-19 tunay na susubukin hindi lang ang mahihirap, kundi pati na rin ang mayayamang bansa. Pero sa ipinakita ng Vietnam, hindi hadlang ang pagiging third world country para mag-implementa ng agaran at organisadong aksyon para malabanan ang isang pandemiko.